Shout out Master Ronel. Dito tayo ngayon sa tapat ng resort. Mga parts, may bago tayong mga viewers dito. Yan sila. Vision mga master, dito na sa tabi. Ayan, shout out. Lima sila dito, tumatagay po. Dibinisya ron. Bali yung spot na to, ito. Yan, dyan tayo galing kanina. Yan mga master, mga parts, hagis tayo, unang hagis. Hagis tayo dito sa gilid. Padaanin natin sa gilid. Shout out Master Ronel. Nagbibit in wait sila mga parts dito sa Divinisya. Napapanood niyo daw yung vlog natin. Tsaka yung nagkanduli fishing tayo dyan sa ilalim ng tulay. Yan po yung tulay ng Divinisya. Viewers pala natin. Yun mga master, subukan natin tong metal jig na 7 grams. So sa Shopee lang galing to. Sa Sugalyang PH. Subukan natin, malay mo may dito. Naliligaw na talakitok. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, lumubog na. Mga idol, may softbait pala kayo. Anong pangalan mo, pre? Kenneth. Shout out Master Kenneth. Ayan, may huli na sila isang kanduli. Ipakita natin, pre. Sige. Tingnan natin yung huli nila. Kanduli. Ayan, no. Oh, may one spot snapper pala dito. Ano pangalan niyan, boss? One spot snapper. Bibigyan ko si Axel ng snap. Yung galing kay Ricky Fishing Gear. Yan po. Stainless na snap. Hingi daw siya ng isa. Yung mga parts, oh. Yan. Alam mo magkabit nito? Sige. Ayan siya, si Axel. Yan, may namimingwit din dito. Bago lang si Kuya. Tumataas na yung tubig. May huli ka na, Kuya? Ha? Tingnan natin yung huli mo. Ang lalaki. Anong isda to, Kuya? Ay, bulan-bulan. Ano yung pain mo? Yun din.
Ang lalaki oh. Mga parts na bulan-bulan. Shout out ko Junior. Ayan, nakarami na siya. Yun yung huli niya oh. Wala ko sila Wilson. Si Wilson. Wilson. Oo, opo. Ano ko yun sa YouTube. Sinalagay yung tinuturo kung saan siya kukuha ng malalaki. Bigyan kita ng sticker ko kuya. Sa YouTube. Kasama ko na ano ko din sa YouTube yun, si Wilson. Magkaano kami. Yan. Ito yung spot. Yan po yung kalsada lang. Oh. Yan. Yan. Paglampas mo ng tulay, lingon ka lang sa kaliwa. Tulay ng Halakan. Maglagpas mo ng Barangay Hall. Dito na yung spot na to. Vision, vision. Vision mga master. Dito na sa tabi. Ano kaya to? Uhuy! Dito lang sa tabi. Laking bugaong. Woo! Yan oh. Yehey! Oh, grabe yung tinik niya. Yan ang mga parts. Kukunin ko na itong mga parts oh. Malaki itong bugaong na to eh. Yan ang mga parts. May lapo-lapo tayo malit dito. Kaso lang binaunan yung tiyan niya ng hook, kaya kinuha ko na. Binaunan ito ng hook. Bali yung dalawang treble hook na bunuan sa kanya. Sa bunganga tapos sa tiyan. Kaya kinuha ko na lang din kasi maliit. Kasi sayang din mamatay. Mga parts, may bago tayong mga viewers dito. Tinawag ako. Yan sila. Photo Jin. Puro gin daw. Photo Jin. Shout out mga master. Lagi nyo ng video kaya. Ayan, shout out. 5 sila dito, tumatagay po. Sasawa ko, pauwi na ako. Shout out mga kaisda. Taga dito lang din kayo? Oo, kaya. Ganda yung bahay namin. Sarap ng tambayan nila dito, ang lapit lang sa dagat. Oh. Yan. Yan mga master, ganito na po yung itsura ng Bipar ngayon. Pinasyalan ko na din. Yan, ang ganda na oh. May hagdan dito. Yan. Bali high tide ngayon. Yan mga master. Ito na po ang Bipar, Dagupan. Ang ganda na. Oh, lakas ng alon. Pati hangin. Ayan. Subukan ko maglaglag dito. Ito maganda po yung sto sa hagdan na to. Tanong kung may mahuli tayo, kung may kakagat. So ayan, shout out po pala sa ating mga ka-anglers club sa Facebook, sa Ultimate Master Anglers sa Ulma. Yan, shout out po sa iba pa nating mga ka-Facebook group. Mga parts, subukan ko cast. Punta ko dun sa dulo.
kalsada kasi ginagawa pa yan nila eh. Gamitin ko muna tong butak na galing kay Vicky's Fishing Gear. Mas agos. Grabe yung alon, no? Yung malaman kung saan papunta yung alon. Ito na yung dulo. Ito na po yung dulo ng ginagawang seawall dito sa Bipar. Yan. Yung po sa dulo, kung makikita nyo yung mga bakto na yan, nandyan na po yung kalsada na dyan. Doon tayo galing kanina sa pinakadulo na yon. So bali ito na po yung pinakadulo itong Bipar Dagupan na to, itong ilog. Tawag sa amin ito doon sa Palawan ay Bukana. Yan mga parts, yung tawag po dito sa amin ay Bukana. Hindi ko lang alam dito sa Pangasinan. Lakas ng alon. Yun. Holy. Ay, ang liit. Yan o. Nakahuli pa tayo dito sa Bipar. Ulit pa siya. Pakawalan natin.